Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness at muli po ay meron po ulit tayong couple na client. At unahin ko po si Sir AG na i-apply yung ating advanced stretching. Siya po ay isang IT manager, kaya mabigat din po ang trabaho, matagal din ang pagkakaupo, kaya ang pangunahing complaint niya ay yung kanyang upper back. Pero halos buong likod na rin po ang nangangalay. Kaya yan, nandito po sila. Salamat po sa pagtitiwala dahil malayo pa rin po ang kanilang pinanggalingan. Kaya yan, i-apply natin yung advanced stretching. Di naman po tayo nangangako. Lagi natin sinasabi na susubukan natin. Pero sa mga client naman natin ay maganda naman po yung resulta ng ating ginawa. Kaya ready na po tayo. Sige po. Yung ulo po nakadapang po. Ako na pa. Nakahalo po yan. Lambot lang po, lambot. Walang po relax. Initial touch po muna tayo para hindi po mabigla yung ating client pagka pinrest natin. Pero palagi ko tutunog ito eh. Kasi medyo may pa-curve na. Pagka-curve to po, okay. Dami. Kaya malalim yan din. Grabe, dami. Timing na po na pag-ingat. Yan, pagka malakas po yan, huwag mo na yun nga. Ito po, medyo masakit po ito ha. Relax na po. Saan po? Ako po magilip, ako po magilip. Nasa baba din ako po bubuhat o ako po bubuhat.
Ready side lang po tayo. Yan, medyo relax na po yan. Sige po kami. Lambot na po ha. Kabila po. Sunog kasi po. Lambot na po. Yan, relax na po yan. Yan, relax na po, relax na po. Ano ka ba? Ako po ang ano. Ako po ang ano, Rodrigo. Ako po ang hihila, ako po ang hihila. Opo, sige. Hindi natin mahila na maayos. Ako po bubuhat ako po. Okay, straight na tayo. Saan po? Medyo masakit din ito. Sige, dito po tayo. Sige, dito po tayo. Iyang natin yung... Ano po? Sampot lang po ha. Oh. Ganun po rin kalambot. Hindi masakit lang po talaga yan. Sampot lang po. Oh. Nakuha natin lahat. Malambot. Tumutulog pa ganun karami ang leeg. Oh, may ipit na po yan pagka ganun. Yan po yung ating chiropractic adjustment or stretching na in-apply kay Sir G. Kaya palagay ko na-relax na siya po eh. Yan, halos lahat naman po ng client pagka na-stretch natin ay nare-relax. Kaya pwede natin tanongin si Sir G kung ano ba yung ramdam niya. Kanina pagdating niya dito, pagkatapos natin mag-stretching.
Nawala yung ano, nawala yung sakit sa dito, upper back. Kasi yun ang kino-complain ko kanina bago ako pumunta dito. Yun nga. Yung pag hinapakan niyo po ba ako, ang daming tumunog sa likod ko. So, never ko na-experience yun. Maski yung neck cracking din. Parang kumain na yung chicharon. Sobrang daming So, maginhawa sa katawan. So, yun nga. Parang magaan ang pakiramdam. Tama yung sinabi ni Sir Jim kanina. Parang Nakalutang. parang lightheaded eh. Ayun. So, try nyo po. Try nyo po. Highly Ayun. recommended. Ayan, salamat po at napaginawa natin si Sir AG, no? Yun naman po ang hangad natin sa ating mga client tuwing pupunta dito na mapaginawa natin yung kanilang katawan, no? Kaya sa lahat po ng mayroong mga nararamdaman, pwede nyo pong itry ang approach ng Gymshed Wellness at paki-support nyo rin po sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe at paki-visit din po ang aking Facebook page, Gymshed Wellness pa. Kaya sa susunod po, kita-kita po tayo. Magandang araw po sa inyo lahat.